yung pag nga auto yun, yung pag nga malinyo kayong iti may natan panggad tap may naidanon iti may kainom nga broadcast iti rating nga gandaway kung nagsakanak nga adta kay pala ang subaybay iti rating nga programa so nga nakipanang speaker mo nen kadwa nakasunod ti pa avail tayo nakaalo tayo iti EBC tayo at muna amin kahit kung hindi na rin tayo kumariti nga pampanutan naratay katada tayo iti panag-serving tumong kalmesa kaya panaginayan ayat kaya respeto at awan ko kayon at nga rin isuro kada kayo ita nakasanong maadaan tayo iti TBC muna amin ko kayon usapon nga Birocom DJ Single Cash Back Office. So, tulungan ko natin yung pang-registran iti pagpagin. So, sadyay, adda iti informasyon masapon i-kabil mo iti application form. Ano na kasi ka iti nagan mo nga buo. Nagan mo kung apelidom, basta mo ito username mo, basta mo ito ang email address mo. Hanggang ngayon adaan ka iti sponsor iti may isang isurgan ka sadikin ka nakasanang maadaan ka iti account iti TBC kasi ito mga kagayong naawan mabaling mga diretso latan sa kahit salita nakasanang balbaliwan iti sponsor mo nakayat mo nga balbaliwan paring ka may kadwa kasapol nga sisagana ka nga may register ka adda iti makampunata yung admin fee naretiket ka ikabil mo yung ipatulog mo iti account na makita mo sa stagbaling pinaka membership fee yung admin fee nga makampuna at itang admin fee iti pang maintainer da iti sistema ito yung programa at masapol Bitcoin nga sistema iti ingkapan lang ipatulod at isa kada kayo ngayon di ko mapanagmembro kaya ito nga talaga di magkano iti account masapol nga maisuro na kayo nakasanag ito ng lukat iti account iti coins.ph tayo dito pag naanar kayo ay pangipatulog mo iti membership fee mano iti membership fee para kita nga agda nga kayo umabot iti $22 i-convert ka lang iti sarili iti nga kwarta at dati kurang-kurang 1,300 at ito nga amount isa ti ipatulod mo at nang agbalin ka as may isang lehitimo nga miyembro iti TBC at nanyo ka mga pagkitang rita at agsipot dakdakkel kayo iti katumbas na ikan nakamot iti sariling kringle sila kung na tayo pinaka barya ito yung sistema o currency at dito iti inkabil ti admin anda iti katumbas na yung sistema gold o gram gram mo ti balito iso ti requirement terminology ang usaron tayo DJ back up tayo so DJ gramo iti balito at dito kayon ikan naka iti walong grains ka na tayo kaya ti katumbas na ito kayon kontaring ulat tanti may isang gram mo kaya pagpapag iti 400 pesos iti sarili tayo mga currency tayo nakuha tayo ikan naka iti pagpapag iti 250,000 gramo
no mapantar na ito ngayon, nagdagot iti nasurok nga kurang 115,000 iti equivalent na kung sapat na iti tayo data ti maikabil iti account niya dekan ke iso ti unang makasamak din ka no sombrikan automatic na maalam to ngayon dayjay makita di ka account mo at ma-redeem mo to na ito sa kanya into no November kasi iti parang kaalam ay di masustong kringgil na gatad na dahil tinday tayo yung update iti sistema nga maadam ka mabalin mo iti makisarita iti sponsors yung mabalin mo mga pangalaan iti kasjay nga gatangon iti agda nga patig na rito kung niya iti patig na iso ko yun ti ibayad mo nung makay magdanaga nagsipod ka dito ka dakdakil iti ikidmakin ka kasi kanagitid kayo magtarimahan ka lang distribution ng kanagiwaras iti kinabak ng dito dito nga klase iti currency tingganan ito mo kasimbaga ti admin hopefully dito December ang kapela ang available dito kaya mabalin mo nga na alaan dito promo nga dito ti admin sa katumbas iti $100 na isang TBC kung subukal na TBC iti maalam pwede nagdakal iti patig na kasi may gayon umabot iti man lang ng 150 million maaring baling na kasi iti patig na alawin ka gayon introduction na ito dito kasi ng tipang naka-avail mo baling na kang iso ng personal baling na i-communicate kanya at adalin ka nakasunti pang naka-alam mo pag naka-programa ng sikat at mga tangka iti-TBC. Ngayon, thank you very much. Thank you sa mga programa. Tabayan na nila tatamay sa may sak na isang mukha na kayo amin ito ng sistema. Thank you and God bless you.